What's up mga ka-striker? Have a nice day. Welcome to my YouTube channel. Ngayong araw mayroon tayong aayusin na washing machine. Ito siya, papalitan natin ito ng gear case. Kasi wala na eh. May leaking yung gear case niya. Parang binahayan niya ng daga. Baka hindi na tumatakbo yung motor nito. Tapos wala na ring belt. Okay, ano pang hintayin natin? Strike na natin ito para matapos na. What's up mga ka-striker? Have a nice day. Welcome to my YouTube channel. Ngayong araw mayroon tayong aayusin na washing machine. Ito siya, papalitan natin ito ng gear case. Ito, ang daming dumi. Tingnan mo. Papalitan natin ito ng gear case kasi wala na eh. May leaking yung gear case niya. Parang binahayan niya ng daga. Baka hindi na tumatakbo yung motor nito. Tapos wala na ring belt. Kaya gagawin natin dito, buksan natin at subukan kung gagana pa. Lagyan din natin ng belt ito. Okay, ano pang hintayin natin? Strike na natin ito para matapos na. Tapos kabila, lima na sa tatanggal. Tapos ito, disconnect natin itong cable sa drain. Tapos itong mga connection niya dito, tatanggalin din natin yan para mas madali. Putulin na natin. Para madali. Tapos matanggal doon sa dulo. Dito natin tatanggalin ito. Para hindi maputol. Yan. Ay lang naman ito. Tulak lang ito. I-press lang ito. Tulak. Mahirap na kasi fix yung ano natin.
Parang mahirap i-restore ito mga striker. Tanggal na natin yung kanyang pulsator. Pulsator, gear case pala, gear case ito. Palitan natin ito ng bago dahil ano na ito, leaking. Mayroon akong bago nito pero hindi ko alam kung tugma dito. Kung wala, maghanap tayo dyan sa scrap ng fan ng ganito. Tingnan natin kung anong magawa natin dito. Kaya kunin ko muna. So problema guys, may bago pero ibang model pala, no? Para to puro sa isang washing machine. Hindi ito pwede. Hanap na lang tayo sa ibang washing. Okay guys, overall na lang kayo, wala tayong pamalit. Gawa lang muna ng paraan. Meron dikit na kandar ko, kandar reverse. You will see if reverse is working also. It's working.
naman. Wala na kasi switch to eh. Kasi kung may switch sana to, ano to, dito andar pagbuksan to. So kung may switch dito andar, wala na, gindiretso ko na yan, tinanggal ko na yung switch. Striker, okay naman, gumagana na. Subukan ko na uli mamaya, tabahan ko. So ito na mga ka-striker, sinubukan na kung talagang ubra. So okay naman, gumana naman oh. Ayan. Tapos subukan natin yung dryer. Okay. Sana. Yun. Sana siya. Okay, hanggang dito na lang. Maraming salamat mga ka-striker. Hanggang sa muli. Paalam.